Sa isang malawak na karagatang nasasakupan sa probinsya ng Sorsogon, mayroon tayong hahanapin mga dambuhalang nilalang na mailap daw magpakita. Lahat na kami dito sa mismong bangka sinasakyan namin ay nakaantabay na. Napakalawak kasi nitong karagatan. Magtulong-tulong na kami dito. Last year, nagpakita siya in the first day, November 6. Before, nakikita na ng mga mangingisda yon. Hindi nila pinapansin kasi hindi nila alam kung anong klaseng isda yon. So may nagpunta rito na isang foreigner. Siya yung unang nakadiscover na, nandito sa inyo yung... 4 na araw na tayo nandito at ito yung ating pangatlong attempt. Grabe yung adventure. Para tayo naghahanap ng isang malaking kayamanan sa napakalawak na karagatan. Samahan niyo muli ako sa ating masayang adventure dahil magmomotor tayo mula sa Sorsogon City hanggang marating natin ang bayan na tinaguriang The Whale Shark Capital of the World. Good morning mga kapo at welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo yung mga kalsadahan at tanawin na makikita nyo magmula pa rin dito sa mismong Sorsogon City papuntang Magallanes, kung saan makikita natin yung maliit na chapel kung saan naganap ang kauna-unahang misa dito sa isla ng Luzon. Narito tayo ngayon sa mismong tinatawag nilang Balogos Sports Complex dito sa may Sorsogon City. Kung mapapansin nyo naman yung istruktura nung nasa likod natin, kahawig nito yung Colosseo dun sa Roma, Italy. At para po umpisahan natin muli ang ating masayang adventure dito pa rin sa Sorsogon City, ano pang hinihintay natin mga kapo? Let's go! Shoutout natin sila sir, meron tayo ditong anong pangalan nyo po sir? Archie po. Archie, tabigyan natin si sir. Sa YouTube po ako, yan. Sa Facebook meron ko. Meron din po, anong pangalan nyo sir? Alvin. Alvin, tsaka? Archie, yun, shoutout po sa inyo. Salamat po sir, ingat po kayo. Bago tayo maggagahan, ay itutur ko muna kayo dito. Tingnan nyo, ang dami talagang humihinto at nag-stop over ng mga turista dito sa may Balogos Sports Complex. 1, 2, 3, 4. Tapos ito yung arko nila. Sa harapan ng mismong Colosseo, ayan, may dalawang leon sa gilid ng pinaka-arko. Yeah, every time we try to make up and make amends, you know, when push comes to shove, this time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can't deny. Mula dito sa may Balogos Sports Complex ay magmomotor tayo ng 3 kilometro, wala pang 10 minuto. Mag-aagahan na muna tayo, medyo maaga tayo nagsimula, kaya minabuti ko na rin na mag-agahan dahil medyo nakakapanghina pala yung ginagawa natin na pinagsasama natin yung breakfast tsaka lunch. So ngayon, alas 8 pa lang ng umaga ay mag-aagahan na tayo mga kaapo. Itong pupuntahan natin ay marami talagang pumupunta dahil kilala po ito sa buong Sorsogon City. Mamaya malalaman nyo kung bakit. Ito na mga kapo. Nandito na tayo. Cafe Agustina since 1920s. Saktong-sakto pagdating pa lamang natin dito sa Cafe Agustina ay sinalubong agad tayo ng ating mga followers and subscribers. Shoutout natin sila sir. Shoutout po sa asawa ko, si Rolly Nanyonuevo. Kung pangalan nyo ma'am? Merly. Ma'am Nanay Merly at saka ayun sila tatay. Taga saan po kayo lahat? Makati. Makati. Ito Libanan. Pasig. So mula Pasig hanggang dito, nag-road trip din kayo. Wow! Shoutout po sa kanila lahat at sabay-sabay kami nandito sa mismong Cafe Agustina. Kaya ngayon ako naman ang titikim. So tara.
ito talaga yung isa sa mga inaabangan ko, yung kapeng barako nila dito sa may Cafe Agustina. Ay, sarap. Grabe. Wow. Heavy breakfast na yung ginawa natin ngayon dahil malayo-layo pa yung mumotorin natin mula dito sa may Sorsogon. Ay pupunta tayo dun sa may Donsol. So, umorder tayo ng fried rice. Ito. Pork kumba ata to. At scrambled egg. At syempre, panghimagas natin, ito. Yung Maha Blanca. Kain muna tayo. 98 years old na tong kapihan sa may Barangay Bibingkahan, Sorsogon City na nagsimula nung taong 1925 na ipinamana ngayon sa kasalukuyang may-ari at ipinangalan sa kanyang nanay na tawag noon ay Tia Tinay na kalaunan ay tinawag na Cafe Agustina. Nagsimula ang kapihan na to sa mga kakanin na saktong pampare sa masarap nilang kape na talagang binabalik-balikan ng mga parokyano upang magagahan, at hindi lang daw to dinarayo ng mga residente, pati na rin daw ng mga politiko dito sa Sorsogon. At ayon sa mga nakausap ko, sa iisang mesa lahat sila nagtitipon-tipon upang magkape ng sabay-sabay kahit magkakabilang partido pa sila. Ang galing, di ba? Ang sarap ng humba nila, oh. Tingnan niyo. Ayun, oh. Sarap. Ito naman yung kakainin natin, yung maha nila. Ayan, oh. May cheese. Whee! Makrema. Sarap. Tapos ito ay Paris sa kape. The best tong kape na to. Yun yung may cheese, yung Maha Blanca, oh. Yun yung nagustuhan ko dito. Tingnan nyo. Sarap. Sarap. Sarap ng kape. The best to, mga kapo. Grabe, ang ganda ng tanawin, mga kapo. Tignan nyo. Diretso. Wow. Grabe talaga yung mga kalsadahan dito sa may Sorsogon. Kaya kung magagawi kayo at mabibisita at makakapag-road trip kayo, ito yung mga kalsadang madadaanan din nyo. Ayan, nasa mga coastal area na tayo, mga kapo. Barangay Bukal-Bukalan, Sorsogon. Uy, ang ganda ng mga ano dito. Tara, tignan natin to. Wow. Galing, oh. Tignan nyo to. Wow, rest area tong kinalalagyan natin. Ganda, oh. Nadaanan lang natin to. Yung damo dito ay Bermuda. Yan, may mga tumatambay dito. Teka lang. Ang ganda, mga kapo. Wow. Nakakatuwa naman to. Nakakita na naman tayo ng spot sa gilid lang ng kalsada, nadaanan lang natin to. Pero kita nyo naman, mga kapo, sobrang lilim ng kinalalagyan natin, kaya hindi ko napigilan na gumilid dito panandalian dahil nakakawala ng pagod, mga kapo, makita yung mga ganitong klaseng tanawin. Ang ganda. Kahit sino siguro kapag ka napadaan dito sa mismong parte ng kalsadang kinalalagyan natin, mapapahinto. Marami din ako nakita ditong nagpipicture at mga napapadaang mga turista. Napakaganda ng tanawin dito, mga kapo. Napakalamig ng hangin at malilim, kaya ayan, ang sarap magmuni-muni dito, oh. Ayan, oh. Grabe, sarap. Wow. Tingnan nyo to, mga kapo. Ang ganda.
slow down, merging traffic ahead. Kakaliwa na tayo dito mga kapo. Ayan, may karatula. Kapag dumiretso tayo, Padaraga at Legazpi City. Tapos kakaliwa tayo dito sa Pilar. Dito tayo dadaan mga kapo. Ito na. Ito yung magiging landmark nyo. Sakaling, uy, nakikita ko si Mayon, no? Ayun, no? Ayan. Dito mga kapo. Itong paakyat na to. Grabe, ahon to. Ito yung pagdadaanan natin. Ay, wow, ang ganda. Paakyat tong kalsadang dinadaanan natin. Tapos tignan nyo yung mga kurbada. Ay, ang galing, letter S. Tapos merong simbahan dito. Anong simbahan to? Holy Family Church 1916. Ay wow, tagal na pala nitong simbahan na to dito sa mismong kurbada mga kaapo. Tignan nyo. Ayan. Ito yung mga makikita natin dito. Ay grabe, galing. Mga zigzag road pala yung mga madadaanan natin dito. Oh, ang lupit. Oh, asfalto naman. Kaya kapit na kapit yung gulong natin na mitas. Subok ko na po itong gulong na ito kahit saan man po ako magpunta. Kung kayo nasa pabilisan pa rin, pues nasa pasarapan na ako ng ride. Ang lakas ng alon! Kung saan na ako napupunta, sumuksok sa gubat, tumawid ng dagat sakay ng maliit na bangka, umakyat ng bulkan, pumalag sa grabing putik, dinaanan ko na rin kahit wala ng kalsada. Nag-ride na rin ako kahit sa pinakadulong parte pa ng Pilipinas. Itong mismong Marabon Island ay 6 na oras na lamang ang layo mula sa Malaysia. Pag sinabing long ride at adventure, hindi ko na kailangan i-flex si mitas. Mismong mga lugar na ang magsasalita para sa akin. Uulitin ko, nasa pasarapan na kasi ako ng ride. Ay wow, ang galing. Ay, nakakatuwa naman to. Ay, ito matindi to. U-turn, no? Malo U-turn to. Meron pa doon isa. Ahon, ADB, kaya mo yan. Ay, ang galing. Kalipat ka na ng mga kurbadahan dito, mga kapo. Ayan, oh. Grabe. First time kong dadaanan tong rutang tinatahak natin ngayon. At namamangha ako dahil yung mga nakikita natin kaliwat kanan puro luntian at puro mga kurbadahan. Ano, hindi natatapos yung mga kurbada dito mga kapo. Patuloy pa rin yung pag-akyat natin. Katulad nito, oh. Grabe tong likuan na to. Oh. Ang lupit naman ito. Ito pa, kurbada pa. At hindi pa tayo natatapos kumurba, may kurbada na naman. Tapos kurbada ulit. Time check po, 11 na ng umaga at tirik na yung araw. Pero katakataka na yung hangin na humahampas sa atin malamig. Sa katunayan nga mga kapo, hindi ko alam pero sobrang presko yung hangin. Marahil nakakadagdag tulong ang mga puno dito sa dinadaanan natin. Yung kaliwat kanan yung mga puno dito. Yung hangin na humahampas sa atin sa kabila ng tirik na araw ay malamig po. Hindi po katulad sa syudad o sa Metro Manila na ganitong oras talagang masakit na sa balat. Pero mapapansin nyo, kahit na ganito yung oras at tirik yung araw, ay tuloy-tuloy pa rin yung pagmumotor natin. Sa katunayan nga mga kapon, sarap magtanggal ng helmet. Ayan o. O diba?
Salong-salo ko yung sariwang hangin na ini-enjoy ko na lang habang nagmomotor tayo. Ito yung kagandahan sa binigay na helmet ng Moto World Philippines na LS2 Modular. First time ko mag-modular helmet at talagang sobrang satisfy ako, lalong-lalo na sa mga mahahabang biyahe. Sa mga ganitong pagkakataon na ang sarap ng simoy ng hangin at gusto ko lang langhapin lahat, ay pwede kong buksan yung helmet ko at amuyin yung sariwang hangin sa mga madadaanan natin. Welcome to Municipal of Pilar, Sorsogon. Ito yung, tignan nyo yung gusali tapos may nakalagay dito, Pilar, Sorsogon Local and National Government Complex. Wow, ang ganda. Tignan nyo. Pagkatapos natin daanan yung government complex dito sa May Pilar, ay 2.5 kilometers na lang ay mararating na natin yung pinaka-town proper nila. Dadaanan lang natin itong pinaka-town proper ng Pilar, tapos dediretso na po tayo. Ang susunod na magiging bayan mula dito sa May Pilar, Sorsogon ay Donsol na po. Ito yung itsura ng pinaka-bayan nila, one way pala. Pilar Port, ayan, dito kakanan tayo. One way daw dito, no entry, so dito. Ay. Kuya, saan yung Padonsol? Dito po? Aakyat talaga? Okay, thank you. Total, narito na rin tayo. May gusto rin akong i-share dahil habang humihinto tayo, syempre nagpapalipad tayo ng drone. Ngayon may napansin ako, may mga nagpapalipad ng saranggola. Ayun, isa. Tapos meron doon. Medyo delikado yan kapag nagpapalipad tayo ng drone dahil baka pumulupot yung tanse ng mga saranggola at bumuhol sa propeller ng ating drone. Ayun, may isa. Meron doon, delikado. Ay, sige po, tara. Ito po, ayan, meron pa ditong mga supporter natin dito. Bigyan natin ng sticker sila, sir. Anong pangalan nyo, sir? Jamrick po, sir. Jamrick. Anong pangalan nyo po? Ken po. Pa? Ken, yeah, shoutout sa inyo. Sa YouTube po, nyo po mapapanood yan. Kaway na lang po kayo, naka-on yung camera. Salamat po Thank you. Yan, bigyan ko po kayo. Okay. Yan, ilan po kayo? 3? 4 kami. 4. Ayan. Maraming. Kaway na lang po kayo. Okay. Salamat po, shoutout sa inyo. Ingat po kayo, sir. Salamat po. Pabalik tayo dahil may mga nakita tayo mga malalaking saranggola. Kaya kung magpapalipad din kayo ng drone, magmasid-masid muna po kayo sa kalangitan dahil ayan, tignan nyo. Nylon yung gamit niya at kapag bumuhol yan sa drone natin ay siguradong babagsak. Kaya lagi kong pinagdadasal na maging safe lagi yung pagpapalipad natin ng drone, lalong-lalo na kapag ganito. Yan Ayan ito yung itsura ng pinaka-town proper ng Donsol, Sorsogon. Diba? May Cebuana, may mga transient house. Meron tayo na daanan dito ang tulay. Tignan nyo, ang saya-saya nila. Ayan tignan mo, nagtatalunan sila Ang saya-saya na naman di ba? Sabay-sabay. Yun Lupit. Tingnan nga natin. Pa si Kuya di ba? Pakasimple lang tingnan nga natin. Di ba? Naliligo lang sila Wow! Ang lupit! Dito talaga kayo naliligo? Wow! Sunod-sunod sila Wow! Ang galing! di ba? Wow, napakasimple lang. Wow, boom! Tingnan nyo, napakasimple lang para maging masaya, no? Wow! Ang saya-saya naman, Ha? Sige, kaya mong bumak dive? Ayan, Ay, lupit! Wow! Ang lupit ng mga nito. Tignan nyo, nasa gilid lang tayo ng tulay pero may dagat, may tulay. Kahit mga malilit na bata,
Wala, tumatalon din. Tatalong ka, bebe. Ah, lupit. Oh, di ba, parang 4-year-old lang ata yun. Kakapasok lang natin sa mismong Dangkalan, Donsol, Sorsogon at may kilometer marker dito. Pioduran, 25 kilometers na lang. Nandun na tayo sa susunod na bayan. Ito, magkakalapit yung mga beach resort dito. Ito, Dangkalan Beach. Ito naman, Dangkalan Beach Resort. Welcome to Siramsana Resto Bar. Ay, butanding visitor. Dangkalan, Donsol, Sorsogon. Tignan nga natin to. Wow. Hello po. Tatanong ko lang, may season ba ng whale shark ngayon? Anong oras yan? Mga umaga, no? Oo, 7. Andito ka na. 7. Magkano yung ano niyan? 5,000 po. 5,000, 6 na tao. Deliver mo yung 5,000. Tapos registration mo po, 100. Pagka yung 5,000 na yun, ilang tao po? 6. Magsisimula ng anong oras? 7:30 ang groupings po. Grouping. Alas 7 kasi. Alas 7. Ilang oras po lahat yun? 3 hours lang. May specific oras lang ba na nagpapakita si Butanding? Oo, kasi ang kahapon, medyo tanghali na yung sightings. Depende yan sa swerte kung may magpapakita. Halimbawa, kung sakali yung 5,000 tapos, halimbawa, 6 kami. Tapos, hindi nagpakita sa amin, ano mangyayari? Wala pong report. Wala. So, ano pala yan, no? Medyo sugal pala. At dahil kinabukasan pa daw ng umaga yung umpisa ng whale shark interaction dito sa may Donsol, ay may nabuti ko nang maghanap ng matutuluyan. May nakapagsabi sa akin na meron daw murang matutuluyan dito, kaya dun tayo pupunta. Hi sir, welcome po sa Amorphar Beach Resort. Ano bang mga accommodation meron kayo dito? Bali, meron po tayong air conditioning room and fan room. So sa aircon po, good for 3 person, the rate po is 2,500 with TV na po yun. Fan room po, double occupancy lang po yun, is 1,200. Pwede ba dun yung mga joiner? Yeah, pwede naman po yun good for 3. Same lang po sa room ng mga air conditioning namin, kaya lang po, fan yung ilalagay namin. Pero yung room po, yung itsura niya is the same. Bali sa room po, yun lang po yung kayang i-accommodate ng room. Pero kung just in case po may possibilities po na 4 kayong magkakasama, so dun po sa room na good for 3, mag-a-add na lang po kayo ng extra mattress, which is 500 pesos. Kung ayaw nyo naman po mag-extra ng mattress, extra person charge po ang ginagawa namin is 300 pesos po. Nagsiserve po kami ng food. So, may restaurant po tayo, yung Count Kita Restaurant, at may mga menus po tayo for the breakfast, lunch, snack, and dinner. Nag-accept din ba kayo ng mga day tour dito? Yes Kasi may, po. may napansin ako dito Yes, mga kubo. yes po. May mga open cottages po tayo. Ang rate po niyan is 700 but only day tour lang po talaga siya hanggang 6 p.m. lang po. Nag-ano rin po kami ng yung hall po namin is pwede siyang i-rent ng mga occasion like weddings, seminars. May mga nagkakandak po dyan ng mga seminars, yung nakaraan lang. Tapos pwede siya i-rent sa kasal, anniversaries, debut. Dahil nakapag-ayos na tayo ng ating mga gamit at nailipat na natin dito yung ating motor. Yan, ito yung ating naging kwarto. Ngayon, igagala ko naman kayo kung ano yung makikita natin dito sa mismong beach resort nila. May mga cottages dito. Ayan. Ayun na yung haring araw, palubog na mga kapo. So yung kinaganda dito sa mismong Amor Beach Resort, nasa harap lang ito ng dalampasigan. Kaya kung gusto nyo mag-swimming, ay ayan, pwede. Kulay gray yung buhangin nila dito. Ayan o, di ba? Ilang minuto na lang ay lulubog na yung araw. Good
morning at ito na yung ating continuation ng ating adventure dito sa may Donsol, Sorsogon at narito pa rin tayo sa mismong Amor Farm and Beach Resort. At bago tayo pumunta dun sa may tourism office para mag-whale interaction ay magbe-breakfast muna tayo. So sa halagang 150 pesos, umorder na tayo ng kanilang tosilog tapos nagpa-extra na lang tayo ng sunny side up egg. So ang ganda ng lugar natin dito dahil nasa tapat lang tayo ng baybayin dito sa mismong beach resort na tinuluyan natin. At nakatulog tayo ng maayos sa ating accommodation. Kung magbabalak din kayo mag-whale shark interaction dito sa may Donsol, pwede nyong may consider itong Amor Farm and Beach Resort dahil napakatahimik ng kanilang lugar dito. Tapos kung gusto nyo maligo, ayan lang yung beachfront. Hindi na kayo mahihirapan maglipat-lipat ng gamit mula sa inyong mga motor dahil kung saan yung accommodation nyo, doon nyo dun pwedeng i-park yung motor nyo. So mas convenient at mas accessible. Pagkatapos natin magagahan ay umalis na tayo agad papunta sa tourism office. Wala lang 2 minuto yung layo ng tinuluyan natin papunta sa jump off point ng whale shark interaction. Inagahan talaga natin ang punta dito sa tourism office dahil makikijoin lang tayo sa mga DIY traveler na katulad natin. Dito ay ililistan nyo yung pangalan nyo para kung sakaling mabuo na yung 6 na pasahero ay aalis na agad yung bangka. Nga pala paghahati-hatian ng 6 na pasahero yung 5,000 pesos na bayad sa bangka at bago umalis, may konting video presentation ang ipapanood sa lahat ng turista para gabayan at malaman ang hindi pwedeng gawin sa whale shark interaction. Dahil whale shark interaction to, syempre need mo ng snorkeling gears. Don't worry kung wala kayong baon, meron kayong marerentahan dito. Ate Branda, Yes, magkano po. yung mga for rent mo na flippers? 150 po, 150 rin sa man. Ito, rust guard kung wala silang palangoy. Rust. Pag-renta rin. Dahil kailangan natin kumuha ng mga gears, kumuha tayo dito sa store ni Ate Branda ng flippers, 150 ang rent tapos ng goggle para ready tayo mamaya kapag nagpakita yung mga butanding. So marami dito kayong pagpipilian, may mga sizes dito na pwede nyong isukat para swak na swak sa inyo, lalong-lalo na kapag tumalo na kayo sa dagat. Bukod sa mga rentahan ng mga flippers at ng mga goggles, meron din dito mga keychain din kayo na dito binibenta. Ma'am, magkano po yung mga ganitong bracelet nyo po? 50. Tapos, yung mga ito po, 3 for 100. Mix na sir sa mga keychain, tapos sa mga one. Tapos, syempre, yung madalas na binibili ko talaga ito. Magkano po yung mga ganitong, may ref magnet dito? Magkano po? May 50. Ang ganda ng ref magnet. Ayun, Save the Whale Shark. Tingnan nyo, ito talagang pinakamaganda. Donsol, Whale Shark Capital. Ganda. So meron din dito mga mabibilihan ng mga souvenirs kung gusto nyong bumili ng mga t-shirt, iba't ibang kulay, iba't ibang sizes at iba't ibang mga design. Yes. Ate, magkano po yung mga ganitong souvenir na t-shirt at saka sando ninyo? Ang sando 250 from extra small to XL. Pag 2X, 3X, 350. Pag colored naman, ang t-shirt from extra small to XL, 260. 260. 250 ang white. Good morning po, Miss Arisa from Donsol Ecotour and Bicol Bian. Dito po yung whale shark capital po na natural way. So we have seasonal only lang, started as early as November. Then mafe-finish po kami, matatapos kami ng by June dahil maghahabagat na siya. Ma'am Arisa, napansin ko meron tayo ditong bulletin board Yes po. na may, ano ba to? Ano ba nakalagay dito sa mismong bulletin board? Comments from the guests po, pag nakakita sila ng whale shark, ine-express nila yung feelings nila, yung happiness nila na nakakita sila ng butanding. Kaya nagsusulat sila. Every day po yan, each day po siya. So ito yung magiging parang proof of evidence na may sighting. Yes, nabubura na lang yung iba pero almost this month is halos everyday po siya na may sightings. So Opo. ano bang buwan madalas nagpapakita itong mga Ang butanding? pinaka-peak season po namin is start March, April, and May talaga. Yun ang pinaka-peak season. Pero nag-start kami ng season namin is November, as early as November. So like last year, nagpakita siya in the first day, November 6. March, April po, and May ang pinaka-peak season ng whale shark po, na nandito talaga sila araw-araw. Miss Arisa, bakit nga ba tinawag tong Donsol, Sorsogon na Whale Shark Capital of the World? Kasi sa lugar dito, sa lugar nila dito na-discover ang whale shark. Unang-unang pag-discover nila ng whale shark way back 1998. Before, nakikita na ng mga mangingisda yon. Hindi nila pinapansin kasi hindi nila alam kung anong klaseng isda yon. So may nagpunta rito na isang foreigner na which is Miss Karina na wala
wala na siya ngayon, siya yung unang nakadiscover na, nandito sa inyo yung Gentle Giant ni Marshall. Binigyan na kami ng go signal ng tourism na pwede na daw kami umakyat ng bangka at dahil naka-join lang tayo sa ibang grupo para makatipid tayo ay iba-iba yung makakasama natin. Naki-join lang po tayo ngayon sa halagang 1,350 pesos kasama na yung registration. Naghati-hati na lang kami sa pinaka-registration na 5,000. At least nakamura kahit papano. Salamat. Ay. Oh, yup. Thank you. Alright. Searching for Butanding is on. Kaya si Kuya agad nang umakyat sa itaas para magmasid. Ito kasi yung ginagawa ng spotter. Para mas makita yung butanding, kailangan andyan sila sa taas. Nagtataka din ba kayo kasi sobrang bagal natin? Well, ganyan lang talaga yung takbuhan. Mas kailangan natin magbagal dahil kalimitan daw na nagpapakita ang mga butanding sa mga mabababaw na parte ng tubig o umiibabaw sila kaya dahan-dahan lang yung takbo namin. Halos isang oras na rin yung nakakalipas pero wala pa ring bakas ng Gentle Giant. Nagtutulungan na kami dito na makakita. Nandun si Kuya sa may unahan, nandun sa may taas si Kuya. Dito ako sa may kaliwa. Sana magkaroon tayo ng pagkakataon na makita up close itong mga butanding dito sa may Donsol, Sorsogon. Medyo frustrated na ako ng mga oras na ito dahil magtatatlong oras na ay wala pa ring butanding na nagpapakita sa amin. Halos magpaikot-ikot na ang bangkang sinasakyan namin pero mukhang mailap talaga tong hinahanap namin. At dahil tapos na yung 3 oras ay nagpa siya ng mga bangkero na bumalik. Bokya tayo ngayon at di nagpakita yung butanding. Inala tayo ngayong araw dahil wala tayong naispatan sa loob ng 3 oras. So, bumalik na agad tayo dito sa jump off natin. Talagang challenging tong ginagawa natin. At saka mga pala mabanggit ko na rin, yung binayaran nating 1,350 pesos ay non-refundable po. Kahit wala kayong makita ay hindi nyo po ma-refund. Kaya bukas ay babalik ulit tayo dito at tatangkain natin ulit hanapin ang mga Gentle Giant. Napakalaki kasi ng karagatan kaya walang kasiguraduhan kung magpapakita ito. Ito yung mga pagkakataon na ayoko talagang baliwalain, nakaka-challenge yung mga ganitong senaryo na yung tipong nandito na tayo sa isang lugar, kulang na lang magpakita yung butanding na nakakapanghinayang kung uuwi tayo na hindi man lang natin siya makikita. So dahil nandito na rin tayo ay napagpasyahan ko na magstay na lang muna kahit isa pa. Sana pagbigyan tayo ni Lord bukas na magkaroon ng interaction para bukas. Ito yung ikalawang araw natin para subukan na makakita ng butanding. Tagad na tayong pumalaot ulit sa dagat para umpisa ng paghahanap sa mailap na higanting nilalang ng karagatan. Nagsisimula na ulit tayo mga spot dito. Sana magtuloy-tuloy ito. Ganun pa rin, mabagal yung takbo natin para maispatan yung butanding sa ilalim ng dagat. Lahat na kami dito sa mismong bangka sinasakyan namin ay nakaantabay na. Halos lahat na ay nagmamasid at nagbabaka sakali na may magpakitang butanding. Pati tayo ay nandito na rin sa likod at tumutulong na rin na magmasid-masid. Napakalawak kasi nitong karagatan. Kailangan talagang magtulong-tulong na kami dito para sabay-sabay kaming makakita ng butanding ngayong araw. Para ba kami naghahanap ng kayamanan sa napakalaking karagatan mga ka. Biglang nagsabi yung mga bangkero na may nakita daw sila kaya naging alerto ang lahat ng sakay sa bangka. Pero nung lumapit na kami, Kita nga, may nakita. Asan? Dolphin! Dolphin. De dolphin eh. Dolphin. Pero unusual dahil yung dolphin ay andyan lang sa gitna, nagpapalaot-laot. Ayan oh. Get a picture! Ayan oh. Bakit ganyan yan kuya? Ba't parang palutang-lutang siya?
May nararamdaman siya. Ayan oh. May sakit siya. Ano, may nararamdaman daw yung dolphin. Tingnan nyo, oh. Nasa nagpapalutang-lutang lang siya. At ang resulta ngayong pangalawang araw natin dito sa may Donsol, Sorsogon, kalipas ng halos 3 oras, wala na naman nagpakitang butanding. Medyo masakit sa kalooban natin dahil hindi na naman nagpakita muli itong mga butanding. Hindi natin alam kung dahil malakas ba yung sea current sa ilalim ng dagat. Hindi natin alam, maraming factors. Ngayon ay babalik ulit tayo sa tourism at titignan natin kung ano yung susunod natin gagawin. Medyo nandito ako sa status na ayokong sumuko sa kabila ng ilang araw na tayo nandito. Mas magastos kasi kung uuwi tayong hindi natin nakikita. At ayoko din sumuko basta-basta. So 0 ulit yung day 2 natin. Pero ang kinaganda dito, yung day 1 ay wala talagang nakita kahit isa. Pero ngayong day 2, may nakipaglaro at nakipagsabayang mga dolphin. Nakita nyo naman may mga tumatalon pa at napakadami nila. So baka sa susunod na mga araw ay pala rin na tayo, hindi tayo susuko dahil narito na rin tayo. Good morning at ito na yung ating pangatlong araw at ito na rin yung ating third attempt na makapag-interact sa mga whale shark o mga butanding dito sa may Donsol, Sorsogon. Nandito pa rin tayo sa tindahan ni Ate Brenda kung saan nag-rent tayo ng flippers at ng goggles. So sana ngayong ikatlong araw ay pagbigyan na tayo at magpakita na itong mga napakailap na mga gentle giant. Inagahan natin para mas maaga tayong makatape off para naman habang medyo malumanay pa yung karagatan, makapagsimula na tayo maglayag. Sana may makita tayo ngayon kasi pang ilang araw na natin to. This time, sumabay na tayo sa mga crew at researcher ng WWF Donsol. Sila ang matyagang nagpapatrol at tinitignan ng mga bawat butanding para i-document ang bawat galaw at species ng mga gentle giant dito sa may Donsol. Sa mga ganitong pagkakataon, kuya, pagka nakita natin dito sa lugar yung butanding, nandito lang siya. Nandito lang sila. Pero patuloy yung Patuloy pa rin yung paglalangoy nila. Dahil kapag huminto sila sa paglalangoy, may tendency na parang ang movement ng whale, mga whale, kailangan pa rin nilang lumalangoy. Even na natutulog sila, kailangan pa rin nilang lumangoy. Dahil pag nag-stop sila, parang namamatay daw sila. So sa estimate, ilan lahat ang mga butanding dito sa... Estimate na whale shark po dito sa Donsol, more than 880. 80. Ang Yes. pinakamalaking whale shark na nakita dito sa Donsol, 2,000 something, may nakita raw ditong nasa 14 meters. 14 meters. Yes. Mas malaki sa bass. Mas malaki. Nagiging matured ang whale around 30 years old. Matagal maging matured ang whale. Pero ang lifespan naman ng whale, more than 100 years old. Tapos ang laki niyan, mga siguro maabot na ng 9 to 10 meters. Maya-maya pa ay biglang nag-announce sa mga bangkero na maghanda daw dahil posible daw na may butanding sighting. Agad na tayo nag-ayos dahil kailangan mabilisan ng galaw. Ito na kaya yung oras na hinihintay natin para makakita ng isang mailap na butanding? Ganito yung magiging sitwasyon. Grabe. Pagkalipas ng halos 3 araw ng paghihintay. Heto na nga ang pinakahihintay natin. Meron ng nais patang butanding pero kailangan kumilos tayo ng mabilis baka lumayo ito at pumailalim sa dagat. Ito ang whale shark o butanding. Kung ang mga balyena ay mammals, ang mga shark o pating naman ay isang isda at ang mga butanding naman ay tinuturing na isang isda. Sila ay mga cold-blooded at humihinga sila sa pamamagitan ng kanilang mga hasang na kumukuha ng hangin mula sa tubig. Ito rin ang itinuturing na pinakamalaking isda sa buong mundo. Pangunahing pagkain nila mga plankton at ginagamitan nila ito ng pag-filter sa kanilang bunganga at ang mga markings o tuldok sa mga butanding ay iba-iba. Kaya doon nalalaman ng mga researcher ang pagkakakilanlan ng bawat butanding
butanding katulad ng fingerprints ng mga tao. Lahat ng mga isda ay may kakayahang mag-navigate, ibig sabihin kaya nilang umalis at bumalik sa kanilang pinanggalingan. Maraming mga factors bakit may homing instinct ang mga isda. Unang-una rito ang kanilang internal compass, olfaction at mga visual landmarks. Unang namataan ng mga butanding sa Pilipinas noong taong 1998 sa karagatan ng Donsol, Sorsogon. Sa ngayon, hindi lang sa Donsol makakakita ng mga butanding dahil halos nagkalat na ito sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. Pero dito sa Donsol, dito ang pinaka-natural way kung gusto nyo makipag-interact sa mga butanding. Ang whale shark ay isang protected species kaya mahigpit na pinagbabawal ang paghuli o pagkatay nito. Kaya naman dito sa Pilipinas, tinagurian itong whale shark capital of the world at mula noon, halos libo-libong mga turista sa loob at labas ng bansa ang dumarayo para masaksiyan ng mga gentle giant dito sa Donsol, Sorsogon.